Ayun mga kagulong, so may papakilala ako sa inyo. Magandang nilalang. Tingnan. Hindi marunong tumahol. Magkape at prepare na kami. Paalis na rin. Ay, taga na yan. Hindi ka marunong tumahol. Yung bulis niya parang kawawa ba? Huh? Parang kawawa yung bulis niya. Ha? Siya si Bugsi. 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 Yan, si Bugsi. So, ito yung office namin. So, papunta kami ngayon sa Bangkal. Nagkakaintindihan talaga kami. Nagkakaintindihan kami. Nag-uusap lang kami ni Bugsy. Ayan lang kagulong.
R&R. So yung biyahe papunta doon is almost 3 hours. Kasi mga 158 kilometers yun. So grabe ang office dito. Office house to siya. Tapos as kabila pala nito ng office. Ito is parang lunch na siya dito. Sobrang ganda. Wait, sa taas pa. Wait. Taas. Dito sa taas. Sigurado ko na dito napuntahan dito. Ayan. So, maganda dito. Magduyan. Tapos, kahit yung bunhok hindi makakalusot dito. Si Maynit. Kilala niyo yung bunhok. Yeah. Close lang natin yung mga doors. Close natin doors dito. Ayusin mo yung Marunong. Okay na. At may mukha pala tayo dito. Hi! Welcome to my vlog. So, sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, so i-click lang ang subscribe button. I-hit nyo rin ang notification bells para update kayo sa mga video na aking i-upload. I-like nyo rin, comment, and thank you. So, baba na ako. Yun lang. Maganda dito. Na-miss ako. It's caught in the crossfire.